Hello po, welcome po sa Panlasang Ilocano. At ngayon po ay magluluto tayo ng chicken feet. Yan, ito po gagamitin natin. At magpapakulo na po ako ng tubig. Yan. At lalagyan po ng asin. Yan. Rock salt po ang ginamit ko. Yan. Papakulo muna ako ng tubig bago ko ilagay yung ng manok. Wala, trip ko lang. Para magulat yung bakterya. Diba? Yan, lalagay ko na po yung chicken feet. Tingnan nyo. Nagulat, diba? So, tatakpan po natin yan. At iluluto po natin, papakulin po natin ng 15 minutes para sa gayon malambot na po ang ating Adidas. Yan. O, ayan po. Medyo malambot na po siya. Diba? At hanggang po natin, magpapainit na po tayo ng mantika sa kawali. Naka-ready na po yan. Yan na po. Yan, dadagdag ko ng konting mantika. Madali lang po lutuin to. Lagyan po natin ng bawang. Sunod po natin ng luya. At sibuyas. Ayan po. Halu-haluin pa lang natin. Ayan po. At pwede na pong ilagay ang ating Adidas. Ayan. At halu-haluin po natin muli. Ayan. At maglalagay na po ako ng asin. At maglalagay po rin po ako ng paminta. At pwede po kayo maglagay dyan po ng magic sarap o bitsin. Halo-haloin pa natin. Huwag nyo po masyadong haluin, baka madurog po yan. Yan. Para yan, mahalo pong mabuti yung mga ingredients niya. At naglalagay na po ako ng tomato paste. Ayan. At tomato paste. At haluin po natin muli. Ayan po. Hindi lang po ang tomato paste lalagay, maglalagay po ako ng aswete. Yan, aswete po. Tinunaw ko po na sa mainit na tubig. Para sa gayon na wala lang, para magkakulay lang. Optional lang po yan. Pwede nyo pong hindi lalagyan ng aswete. Ayan. Ayan po. Maglalagay din po ng sili. Para po masarap ang kain with sili. Optional din po yan. Sa mga hindi po mahilig magsili, hindi na po yan natin hindi lagyan ng sili. Ayan po. At naglagay na po ako ng daon ng sibuyas. Ayan, luto na po ito. Malambot na po siya. At ayan po. Ayan, pwede na po na tayong kumain. Napakadali po, di ba? So, naglagay ko ng garnish na hindi ko po inubos yung daon. At ito na po ang ating chicken feet.